And now we're back in Let's Talk. Ayan, ano ba? Ayan, since na guest na natin si Sir Derek dito. Ayan, Ano yan? Kumusta naman po ngayon napalitan ka na namin bilang host? Kasi ang daming views. Bakit? Sandali, ako ang host dito. Ayaw nga pala, ikaw naman kasi. Bakit? Sa atin Gusto niyo ba talagang palitan na lahat ng host dito sa lahat ng shows? Para kami na lang lahat, sir. Ha? Lahat. Pati mga cameraman. Pati si Brenda, gusto niyo palitan. Hindi, Oh my God. pati, Ano? baka pati si Kaloy gusto niyo palitan. Naman. Mag-gag na rin Pwede. kayo. Mahirap yata pakilit ng kalor. Siguro pag sa atin yung show na to, parang, tara, let's talk Oo, parang. Talk Oo. Sinong toka ngayon, mga ganun. Anyway, sige nga, seryoso mo na. Alam ko, matagal nga usapan, kaso maigsi lang yung oras natin. Ngayon, let's talk about kayo. Gusto ko naman makuha yung mga opinion ninyo, di kaya yung pakiramdam ninyo. Ngayon nandito kayo sa bago ninyong tahanan, ang Core TV. Kumusta naman ang feeling? Yan. Ayoko munang kausapin si Herbie. Mahaba na naman ang sagot dyan. Ikaw muna, kasi ikaw una. Of course, I feel honored, Like an honored grateful kay Ma'am Rosh for parang sa this opportunity. Tas, of course, happy kasi may nadagdagan na naman ako mga friends, mga kapatid, mga ganon. Tapos ayun, and mga blessings, ayun, na pumupunta din sa akin despite na ang daming mga parang problema dati nung andito ako. Tapos ayun, I'm very happy, grateful, and yun. Fine. What about si Skyflakes? Of course po, obvious na po, napakasaya po ang maging isang bahagi ng Artista. Oo, ganoon na rin yun. Ng isang bahagi ng core production, napakalaking bagay po ito para sa akin. Bukod po sa blessings pa na dumarating, ayan, nagpapasalamat ko. Of course, kay Ma'am Rochelle, syempre kay Ma'am Rochelle. Yan sa buong production staff ng Core. Maraming salamat sa inyo. Ayan, kay Ma'am Ate Barbie, kay Direk Seth, kay Sir JP, na nagbibigay ng bonggang-bonggang mga Parang shows. nagpapaalam na kayo. Siya lang. Hindi ko kaumpisa talaga. nyo pala. Sisikat ba kayo? Depende po. Pero itatry po namin yung best na yakapin yung magyayakap din sa amin. Pag nakita nila si Jay o di kaya si Murphy sa daan, paano nyo gustong batiin kayo ng mga fans o di kaya yung mga nakakasalubong ninyo? Gusto ko yung normal ganun pa din. Yung parang, Pwede po yung dati. kasi dati ako, pag may nakakasalubong ako, pag may nag-hi sa akin, ay hi back. Kasi ang pangit naman pag mag-hi yung isang tao sa'yo, tapos hindi mo... Pangit din yung high back kasi nakatalikod ka yun. Sa'yo, Murphy, ito may tatanong ko sa'yo. Pag may nakasalubong ka sabi, bakla, ano yung reaction mo? Anong ginagawa mo? Sabi ko, obvious, bakit tomboy ba itong itsura ko? Tomboy ba to? Okay, so, pero let's talk about you. Siguro ito, sa parents niyo, tanggap naman na yan, right? So, paano kayo sa bahay? How do you mingle with your parents, with your siblings, mga kapatid, mga ganon? Yung mga siblings ko were very close. Kasi super close kami lahat at pinag-uusapan namin. Yun lang, sila ni mama, sila ni papa. Siyempre, ang awkward naman pag sabihin mo mga problema mo, yung mga, parang, Mami, I'm in love, parang gano'n, landi, pibibitin. Hindi yung sinasabi Hindi yan. ko naman po ganun. Hindi yung sinasabi, Ma'am, Tay, in love ako eh. Hindi. Talking about love, kumusta naman ang love life? Oh my God. Yung dalawa. Ako, pag ihaling tulad yung love life ko, parang akong si Coke. Bakit ko? Coke, zero. Pero ako coke din eh. Ano? Ayun, sakto lang. Sakto. Bro, may love life si Murphy. Hindi, wala. talaga. Uy, Doon ako Kwento mo naman ang kabog. konti, Murphy. Doon ako kabog kasi wala akong love My life. God. Ikaw ba yung love life? Napapanood yan. O, saan yan? Saan? Magkano yan? Kumusta naman? Magkano Kumusta po? naman ang love life? Kumusta naman ang... Magkano naman? Okay naman po. Magkano? Pang love life ko. Okay naman po. Okay naman Magkano po. na invest mo? Ano yan yan? Life cycle investment lang yan. So how do you find the same-sex relationship? Okay lang ba? Pressured ba? Anong pakinamdam? Will it last? No. I don't believe in forever, sir. Ako din. Mhm. Lalo na sa amin, pag same-sex na relationship.
Hindi. Opo. So ngayon meron ka, sabi mo may karelasyon ka ngayon. So, paano yung relasyon niyo? PBB teens to. Ha? Hindi sa akin po. Teens. Hindi sa akin naman po para sa akin, syempre, hindi na natin mababago pa na naging bakla yung isang tao. So yung pagkakataon na naging bakla ka, syempre, hindi naman ibig sabihin na pag bakla ka, hindi ka na pwedeng magmahal. Yung mga bakla po kasi, more on ngayon, hindi po talaga pumapatol talaga sa babae. Mga ilan-ilan lamang po, di ba? Ngayon po, yung pagiging bakla po, nagkakaroon ka ng relation sa isang lalaki. Parang itinitake mo na yung opportunity na kayo pa, kahit hindi kayo magtatagal, kasi doon ka masaya. Panandalian lang. Opo, panandalian lang. Pero Kahit at least- panandalian lang. Kahit panandalian lang, at least nag-enjoy ka sa part na kayo pa. Naranasan mo maging babae. Opo. Yeah, probably sa'yo, Jay, naranasan mo na yan. Sa ngayon, sabi mo, 0 ka, pero naranasan mo na yan. Ano yung pinakamasakit na parte sa ganong relationship? Na tipong napaiyak ka talaga? Umiiyak din ba kayo? Oo. Siyempre, saan pumalabas yeah. iyak? Sa akin yung super ano yun, yung super nasaktan ako, yung parang alam ko na hindi na pwede. Hindi na pwede. Ah. Yung tipong meron na siyang iba. Ganun ba yun? Hindi, oo, parang ganun din, pero parang tipong hindi na pwede na maging kami pa. Parang ganun, tapos mahal mo ba siya? Pero wala na, nakapag-move on na ako in everything. So, paano, in 10 years from now, paano, anong mangyayari sa inyong dalawa? Ano po? Pag 10 years, 10 bakla years pa from- din. Oo. Babae na ako, Ganda. gano'n. Pag after 10 years, ang mga bagay, kunwari pag may mga challenges, lahat naman po yung napagdadaanan natin. Pero ang pinakamaiging gawin dyan is yung pagtanggap, Face it. which is yung acceptance. Face it, sabi nga. Yes. Challenges. Baka gusto mo talaga sumali sa Project Rainbow. Hindi ka na mag-go. Pero na ako sa mga challenges eh. Anyway, sige, we're running out of time. So, ito. Nakakabitin. Kaya nga eh. Oh my God. Di ba, babalik pa rin Dapat may kayo? part 2. Oo, balik kayo, May balik kayo. extension. Balik kayo. Tindahan lang. Siyempre. Babalik-balik. Oo, paulit-ulit. Kayo rin, di ba? Pag kayo nasa stage, paulit-ulit din. Di ba? Anyway, sige, invite na kayo. Tumatagal. Invite your shows, invite paano abangan at kailan, at may mga gusto kayong sabihin pa. Sige, go. Ayan, gusto po namin kayong invite, manood, and dapat Watch. subaybayan niyo po yung shows namin ni Murphy, ni Skyflex, and I'm Iloganda. Yung Project Rainbow, tapos Iloganda, it will be aired on July 16. Wala pang oras, di ba? Wala pang oras. Basta abangan nyo po, subaybayan nyo yung pinakakwela, pinakabongga, pinaka-have na show Ng dito sa core. Core TV. Mm. Have naman lahat, pero Oo. mas kabalbaliwan lang Oo. to. Parang Kasi other side ng mga Mga shows. What about you, Murphy? And of course, yung nasabi na po ni Jay, ayan, mga tag-Ilocos, ayan po, abangan niyo po ang Project Rainbow, ayan, napakaganda po yan. Of course, yung Iloganda, at saka po yung segment ko dun sa Iloganda, Next Senadora the Explorer, ayan, patuloy pa rin na rumara. Again. Ano? Yung segment mo? Ex-Senadora the Ex-Senadora the Explorer Explorer. po, ayan. Kandahan lang kasi magsalita. Opo, yan po yung pinaka-paboritong eksena segment ng Ilocos. Yan po yung Ex-Senadora the Explorer. Senadora ka kasi. Oo, Ex-Senadora talaga. Pag wala kang magawa, umeksena ka. Yun nga. Tama. Ayan po. Of course, yung Project Rainbow, ayan. Abangan mo po yun kasi napakaganda po yan. I think... And don't forget magama to po to. vote for your favorite Candidates. Or wannabes. Or wannabes. May gusto kang pasalamatan, di ba? I would like to thank pala Ma'am Gina of Hiwan sa Kawayan, Sir Cardo, ayan. Hi to my family and friends. Ikaw rin. Ayan, at syempre sa mama at papa ko, hello ma'am pa, I love you so much. Sa kapatid ko, ayan, sa mga Mommy and nanonood- Daddy, I Sa love mga you. nanonood po dyan sa San Vicente, magandang araw po sa inyo. Of course, yung manager ko po sa G5 Dancer, Mr. Dominic Manzano, sa Ferrer and Manzano family, sa San Julian, Ilocos Sur, San Julian, ayan si Kuya Denmark na pinsan ni Kuya Dom, ayan, hi, nanonood Si po siya Denmark. lagi, nanonood po siya nabubul ako, nanonood siya lagi ng core, si Kuya Denmark, ayan, maraming salamat. And din also sa- pala, sa sweet and spicy. Ayan, napakasarap po yung Ako, cake. favorite talaga tayo ni Balik-balik, Bong tsaka ni Wing, ulit-ulit. no? Oo. Why don't you make tusok-tusok their squid balls Squid muna? balls. Balik-balik pa ulit-ulit with a chop. Oh my God! Ayan. That's all? Oo. Thank you so much. Thank you so Thank you much, po. Thank you. Luganda. Thank you so Thank you so much. much, Sir Derek. Skyflakes. Thank you for dropping by sa Let's Talk. And sige, Anytime po, pag kailangan niya, Oo. pala ulit. Oo.
O sige, We'll be baka, here. kagaya ng sabi nyo kanina, baka gusto nyo mag-host din dito. Pahinga mo na Pwede switch. din, wag na. Pahinga ka muna. Nako, wag na po. Kailangan mo yan. Kailangan mo magdala ng stress. Anyways, mga kaibigan, yun po. Kahit pa paano, napatawa namin ho kayo. Yun yung mga, kumbaga, eksena lang, konting eksena na inyong aabangan sa mga shows namin dito sa Core TV. Yun na nga, ang Iloganda, at syempre ang Project Rainbow, at marami pang mga shows, mga bagong shows po ang ilalabas po dito sa Core TV. At yung mga regular shows natin, di ba? So, that's like what they said, nag-start na po ng July 16. Lahat po yan. Akala mo, ilang shows agad yan? That's 10 shows agad. Bago lahat at yung iba, of course, let's talk at yung ano. And once again, congratulate natin ang ito. Alam niyo na to siguro, ang biyag ko, which napapanood ho natin sa Studio 23. Yeah, every Saturday po yan, 9:30 a.m. Mag-upisa po yan sa July 28. Ayan, abangan niyo. Sabi ako mag-guest dito. At syempre, dito National rin, ng core. malay nyo, tayo rin. Tayo So, rin. Bongga! Bongga. Yan po, so sa inyong lahat, maraming salamat. Thank you muna sa Hervier Salon. Diyan po yan sa JTZ Mall. Have your family, maraming salamat. Ang nag-ayos sa akin parati, si Joseph, si Al, and everybody there. Thank you. Also, Dr. Divina Veracruz, Basilio Veracruz Skin Facial and Body Care Center. Maraming salamat. H.A. Salis Marketing. Thank you also sa King Harris Furniture. Maraming salamat din kay Dr. June Robiros Kagawan Dental Clinic. Lawag Solid 8 sa refresh water. Wala na po kaming water. Kailangan namin yan. At syempre sa lahat po ng ating mga kaibigan. Ay, gusto ko lang batiin kasi napapabati si DJ Bonnie R. Yan, si Bonnie R. Thank you for watching, pre. At sa lahat po ng core people, maraming salamat. Congratulations sa ating lahat. At sa inyong dalawa. Thank you so much. Thank you po. So ito po ang talk show that talks about controversies, issues, and lifestyle. I'm Derek Gonzalez. This is Let's Talk. Bye everyone. See you next week. Bye. Bye. Thank you again. Bye.